Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsag ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa pada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di paghahim nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, kumapagablaw tinimbag bigat, nimbag malem, nimbag oras, kada kay aming asapana. Padaanan nyo ti pagkasalitaan ni Margie. Ampun ka laing! Awan ti karbe nga, may titay nga pagtengan! Agtalaw ka! Sino't ampun? Hindi nga ta Margie, wano, at nabang imagbagaan na. Asun at tuntimek. Padaanan nyo ti pagkasalitaan. Sagudayan nga ti surat, ni paghahim tayong Margie. Kung na dito ipapagkahamin, nakalawlaw unang yung bagana. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, malagip ko pa laeng day di trahedya ang napasamak iti pamilyami. Naman pa'y ubingak pa'y laing edi. Nga makuna nga awang pa'y lang, nakam ko. Nakarakragsak kam edi, Manong Nemi, nga nagpakada kaniyam. Tita Nida. Ta, birthday na Manong Nemi, kada di nga aldaw, kat imatender kami. Ni Tita Nida, Auntie Nida, Manong Nemi, kat kabsat, ni Papa. Isong mamterdam kami kada papa kani mama. Uwan Manong Nemi, ubingak pa lang ang basit idi. Naginarakop kami kini auntie. Once again, happy birthday auntie ko nakengkuana. Nagarakop da kini beso-beso da kini mama. Kaya nagarakop damit kini papa. Nganangig ko Manong Nemi ng baga ni auntie Nida kini papa. Brother, di pa nagmanay home. Anadam. O, di pagdanag mo kanyak, sis. Natana ka nag-drive. Natanang nagpaiso Manong Nemi ni Papa nga ag-drive. At naanad ka ron. Ngante ko nadan Manong Nemi amang mangig ko edi oray no natanang ka nga drive no saan nga natanang tikasabat mo uno ang sarsarnuken ka. Baga mo tapagamulangin Manong Nemi, tanasiputak adak ti likod. Dapa pa kani mama kita dati sango Manong Nemi ti kotse. Baga mo langin tanakangigag ti brang! Manong Nemi, brang nakapigpigsak. Oray akla, medalget Manong Nemi ti tugaw ti likod. Kas kalpasan na,
Kasla kayat kun, kasla makaturo ka kawanak ti puot. Edita, maur-ura men manong nemi ti kotsemi. Maur-uram kami kat maur-uram kami bumtakan ti kotse. Tinaudi nga napuutak manong nemi. Kadada nang ilukat, tiri daw ti batog ko. Diyan ka mo noan niya ti simurunungan na pasama. E sublin ti puot ko manong nemi ni auntie. Tinakitak nga mo na. Pagpagunyan na. Nga mawamatiam mo kay baga. Dato sa kurada nga. Truma. Nagsang sangitak laeng manong naimi nga dya kamunoan niya tirumbing nga sangitak. Ado di kiti magbaga ni auntie kanyak. Ngam kaslasaan ko maawatan. Ananawaan nak manong naimi ang sangsangit. Agulang-ulang. Teng-tenglen nak manong naimi. Ta siguro kat makapadakis kanyak. Di pa nagulang-ulang ko. Adakon dito'y balay, ngam sa amin nga balay, manong nemi. Kanadakadwak, manong nemi. Nga saan kumat nga mo? Lalaki. E di ba nakakita ken ko na manong nemi nga sila isot nakaungaran tirik na. Nga kunak ken ko na, hoy, sino ka? Sino ka? Apenganta ka to'y. Imisem manong nemi. Apeng umisem ka. Ang kakama mo ah. Imisem. Kat kinunana. Mama Nida. Nagsaon ni Margie. Ni Mama. Kasta o naman manong nemi titry ni Auntie. Marag sa akin kami unang anak ta. Anak sa ukan. Wala kami ni Mans. Auntie, wanchak di anding nganida. Ngimapin nga. Di ka man. Dati ka sa gunon eh. Nagmulmulang ka. Asin may suna. Auntie, Bobby tinagan na. Ngimapin nga datoy. Sino sa dinitayan daw? Papaki ni Mama. Anak, awandan. Natayan na papaki ni Mamang mo. Anya? Di mo ka di malikip tinapasamat? Manipo di. Adan puot mo, itikadam ti ospital. Awan ti sa baling ano po ba rin din, hindi? Agmulmulagad, agsangsangit, agwadag-wadag. Aging gari mo kan ti ospital, kani may ka dito balay. Ket, hindi arumor kan ti ospital. Laitabo ni din, napapaki ni mamam. Ket ko kumaidi nga arumor kan ti ospital, tamno makita mo ida para ti maudi agundaway ngem. Imbalakad da nga napimpindas no, sa mo makita ida. Na may isang nalamis sa bangkay. Nga nakaro tinapasama ka na kuha na anak. Bimtak, tinagluganan niyo ako siya. Imbagtasan ka na iraman. Awan ko kumamatitan. Nagusta. Awanin na papangin ni Mama. Awanan. Natayan na papangin ni Mama. Auntie, awanan. Manong nemi, kinalik kagumak ang makita titanim da papaki ni Mama. Iso nga, napan kami. May masursurunak manong nemi, ta sumursurot na ito nga,
Babi kanot nagan na. Anti, apay ngamin ngayon tugot na pala yung suna. Asinuharat ka duwa ng jabalay. No, saan nang itugot? Kinapin nga sila makagurgura ka unay kang kuhanak at nasagpat mat ni Babi. Awanin da papakin ni Mama, Anti. Awanin da kiti mangipatpating ka niya. Adakmet nga, Antim. Awan ba't sa bali nga mangalaking ka, nusang siya. Awan ba't sa bali nga kamsat ni papang mo. Kanadayo mo't iyan kabagyan ni mamang mo. Kanawari ang sidig, dagiti kabagyan ni mamang mo, siyak tirumbay nga mangalaking kanak. Amumit nga may saak. Saan ko kaya atin ti agasawa? Orit ang dakay matin kini Babi. Ore siyak latan ako, Anti. Ore awan isuna. Ape kagura misuna. Kaya't nga makita. Rumbeng una yung respetam ko isuna. Tao mati nga raramitan na ka. Basta dua kayo, nga datidan na. Dua kayo, nga panakaanak ko. Dua kayo, nga itinaran niya ka masakbanan niya. Manong name itatanem da papake ni Mama dito ay ka nagsangit. Na kinasasay tagida. Papa? Mama? Nangaragraksak sa'yo di nga naman nag-birthday kini Auntie. Nakalungnong mo kayo, kinakasaysayat kayo kanyak, idawang kayo. Kasano ang paita? Kunak kumangin mandamat ni Auntie. Ngim napimpinas ko man anda kay baylaeng, Papa, Mama. Napimpinas ko man laeng, matlaeng nun anda kayo. Nagsangsangit ak manong name ka dalatamit ni Auntie nga mga atibay kanyak. Amang apapurus ti abagak kantibuok ko. Sa nga bali anak tadakmet. Nung kasunod ti panang ipatig kang ka, napapagin ni mamang mo, tas tama ti panang ipatig ko ken ka. Kanadapin ni Babi. Uri awan ni Babi, Auntie. Kayat kong awan ni Suna. Anya ay tandakin ni Babi takas taon ti kuram kang kuhana. Kanawa matiraramidan na kang ka. Diyak man maawatan tirik nak manong nemi. Itilikodan nga bagbagaan nak na Auntie. Nga sa anak, asa nga rumbeng kagurak, kan niyaman ti araramida kamadi, gabuta, manong ko kano isuna, kapsat ko kano isuna. Kasano ko ang makapsat ko? Awan kapsat ko. Iti suron ko manong nemi, kasla pakaragsakak, nubukarak isuna. Babi! Babi! Ay, manong ko na, mono kuya. Apay ko mo. Kahit ininonak yung sika. Awatin, alay man de jay. Tid mo kanyak. Mabalim mo nga lain na. Sikat kahit kong mangala. O sige, parahin ka. O dito. Pambarak tumanin nga bato manong name. Paris sinelas ko. Apay nga bato. Tapnan ka ba ng alain? Lahan ka alain na yan. Tid mo kanyak. Pagtumbal-tumat ni Babi manong name. O matumat-lat-madlaw ko nga panangungat, pananggura na kanyak, panangkusilap na kanyak, umis-isam na. Iti o nagtibalahay manong name, suro na kami ni Auntie at tumulong. Agdalos kami, iti o nagtikwarto mi, iti salas, iti kusina, iti ruwar, suro na kami naginaw, manong name, nanuro na kanyak, suro na ngagluto. Tsaka mo, Auntie. Rumang naunay nga mong tagluto. Kaputa, babae ti kinataom. Nilatan Babi, Auntie. Isulatan ti agdalos, isulatan ti makamo. Katsikanak to Bram. Dalos aklatan ti silid ko. Labaklatan ti arwatek.
Ngam ti arwatin nyo, ken arwatin ni Bobby. Nilatan ni Bobby tag balabaw. Mati ti kasta anak. Nangruna ket babae ti kinataom. Siya ka kumat adadangan nagagat. Kada kita ramit to nagtibalay. Basta ito, gayad ko lang tatagbasa ng ti. Maamliltan ni Bobby nga siya tagubra. Manong Bobby ko lang. Basta Bobby, kayat ko. Margie, Jack kahit ti kasta anak. Ungtan ka. Ungtan daga po kining Bobby. Ala, auntie. Kaanakandak. So, ampun nyo laeng. So na. Kaanakan ka ngagpaiso hangim. Sa mo bagbagangan nila yung Bobby ampun ko. Ha? Pati siya? Sala, auntie. Kaanakandak. Kapsad yun ni papang ko. So nga, dahil lang yung Bobby ampun. Manong nemi nagbasa kami iti elementarya kani Bobby. Saan ka mga kuy-kuyo? Tanggurgura ka talaga. Okay. Naman pa iniinaw na yung suna, ngam siyak, ngam magpadpada kami manong nemi, ngagkaskolaan kami. Naladaw nga rin isuna manong nemi nga nagbasa. Sigun kini, anti manong nemi kat palaboy, street children, may sakadagiti street children, manong nemi ni Bobby. Tsaka mo anyot nakikita ni auntie no apeng inampun na uno inyawid na dito balay. Dati mat manong naming awan kadkadwa ni auntie. Ngimidi nagsublinti palakalagip ko tinapasamak. Edi nalasata ko pa nakaturuma ka kunada. Adamat ni suna. Tsaka mo no apeng ka allergic ko makikita pa nagruprupa na. Ada dagiti guntaway manong nami nga mga rami dakti pagsurunan na. Dagiti things na ti nagbasa naman o na imi ba ang guluglugan. Pigis-pigisik pa tinutbuk na. Kasi di may isang aldaw manon na imi nalpasen ti assignment na. Inurnos na manon na imi dagiti things ng kabinan iti bag na. Lapang ko. Inbuk-buk inwara-wara ko na. E di makita na. Ape sino ti nangibuk-buk na ti things ko? Aba, siya, papasulim na. Saan nga basulin? Ang sasalot-sudak lang. Na sino kuma? Sa kuma? Mbara akong pato. Saan nga mali? Alistok mo lang nga. Abi na pigis-pigis notebook ko. Sa papasulim? Saan nga papasulim? Margie, sasalot-sudak lang. Sayang, naperdin. Saan nga bali? Ano? At paghatang ng tumanan kinanti. Bas ko mga siyak, papanan na kita atensyon na, si kapay. Kapalagtalaw. Abi ko magtalawag. Kitoin, ampong ka lang dito. Sakto nagtalaw siguro. Nung pagtalawan nak ni Mama Nida. Nadak pa awagan di mama, sikat mga awag kengguan at mama. Anti tawag ko kengguan na, sika mama. Isumat ti ko nana. Di tawagan mo ti mama. Ano kaya't mo katawagan ti mama? Shoo! Kalamabain. Tured rupam. Beng-beng. Aging ganda kami ti high school manong nemi. Bumalasita nga kung bumarumot ten manong nemi. Adat nga bumarot ini no ngem siyak ti duwang tawen. Manong nemi. Guwapo ka ni Suna. Guwapo ka, antikat saan? Kat talaga kami guwapo ni Bobby. Guwapo iti palaboy. Guwapo na tao nga nagkapo iti kalkalsada. Lapan nyo lang pinidot. Among anak, napintas ka kuma. Napintasan man mami, mama. Auntie, mama, tawag ko kinkaan Umapal ka kini. Bobby, mama tawag na kanyak. Apay kami, nagturad. Apay nga mama, tawag na ka. Dahil kape awagan ti mama. Di awagan nakmat iti mama, numapal ka. Apay kami, da isuna Iso pa yung paggasgastuhan nyo, auntie. Nga bahala yung gastuhan. Naragsaka kami, gabutadwa kayo. Gano'n rin may mesak. Di ka di maparagsak, auntie. May mesak lang bilang yung anak. Adad na nga naragsaka, anak. No saan ka nga natangsit? Sa anak mo natangsit,
Saan ka natangsit kanyak? Gama ba natangsit ka kini Bobby? Dahil tagmisot ka manin. At dapat din panagatap ko. Panagatap nga niyan. Ti. Baga, crush mo yung ay! Crush! Ni auntie, babawi yan. Ano ko makakrush? Crush ko siguro nga pagkalan. Crush ko nga kadakadalan. Crush ko nga patungpaan. Crush ko nga taong-taran. Baling ka no, crush. Saan ako makagbaling ka crush manong name ka? No, panakakita lang yung kuwan agad. Makagburag ang darak. No, baling ko magat karamot. Iti eskwela manong name na asadag kani Bobby da kiti babae. Lukot tal. Gapot agwapo kat asidagan da kiti babae kang guwana. Ipulong ka kini auntie. Baka saan mo may pas nagtagbasa sideline di. Kastusan na keng ka. So data tinaramid ko manong name. Auntie baga. Ano na anak? Ada problema sa eskwela? O na da boyfriend mo? Auntie. Ngim dadya nga Bobby. Nakasasidag di babae kang kuha na. Baka lumbi na amin nida. Naasdag di babae kang kuha na. O nanti. Ano ko man naasdag? Kasanunod na masikugan na katakwada. Agimon ka. Apay ko magimon ako na ni auntie. Apay ko magimon na. Ipulong ko lang ka na kayo. Masay-sayang na tigas-gastusin nyo. Para kang kuha na. Baka saan tumala makapagturbos na dyan. Baka makasikog. Problema yung tupay. Noon nyo't ipakan nyo di agbaling asawa na. Agbaling anak na. Anak. Nasingpet ni Bobby. Amo na itong palong tibilin ko kayong kuwana. Adara pahap na. Kahit na't makapagturpos. Kahit ka ba't makapagturpos sa auntie? Iti high school kin college. So, saan ka pala makiboy-boyfriend, ha? Talaga, amit. Una ako tumasidag kang nga lalaki. Adamit, Baka pati di eskwela yun kat talaga nga naigar ka. Ang mga na kami suot ka lata. So, handa ka asid ganda kiti lalaki. Pambot, Anak, maditag baling nga na sungit. Tingka ka di marigatan nga. Adam ang pinam nga guram iti padam nga tao. Reaon baso lang ka. No makita ni Bobby, agkrupangat ka sikod. Nakasakala tigre nga uno musang numabaling kat karamuta misuna. Kagurgurak nga ron isuna. Api nga ron bang kakurim isuna. At akadimadi nga arabid na ken ka? Amot pati na po utak nga narabid na ken ka mati Uri pagsawsawam. Uri anyaman ti bilibili mo ken kuana. Agtungpal, isam tulat ta. Anak, mati tikas na kukali, ha? Baga pagbabawayam to, tikas to nga raramidem. Ay na, at dapat din panang ipagarup ko nga, dato araramidem akas to kat pasit ka rin di pa nakadisgrasa yun. Na tumag siguro ta ulong. Kat nagbali ti karakter mo. Adarim suwa, timpuar ka mading ugalim. Idita, adan puot mo. Anak, enton bigat, umasadag tanto ti psychiatrist. Ha? Psychiatrist? Uwin, anak antita, ay, sana kang mauyong anti. Kananta lang ako sa no. Iyo man talang dat karakter mo. Diyak kaya tandi. Awan ti madinga mapanunot ko. Normalak. Eh masaan nga normal ti. Kagurguram ti may isang tao nga umat ti baso laking ka. Manyo anti. Saan ko doon nga kuskusilapan. Ang kupakit din kakitaan. Diyak pakit ka asid ganan. Saan ko doon nga babaunin. Basta erase. Basta iti panunot ko awan dahil nga Bobby dito iayan tayo. Hanggang magkita. Manong nemi adamat madlaw ko. Kasla adda manong naming ited ni auntie ti atensyon na kini Bobby ng mitisyak. Tsaka muno apay. Dadalan siguro pa nagriknak. Ngem sa amin. Auntie? Sino mas ipadpatigyo? Siyak?
Wano na diyang street child. Anak, Bobby tinagan na. Sino tatadang ipapatagyo? Siya kuno ni Bobby. Sabi kang saludsod mo dito. Basta, napatpatag sa ngamin ni Sonang siya. Anak, saan nga po nun dito? Agpadpata kayo ti parang tratar ko. Kaya parang serbik ka na kayo. Islam mo ko nanti. Wen, amokon. Tiyan niya. Baka kabayatan nga panagbaro ni Bobby kat krasyo isuna. What? Sus, my God. Ano tikit mo sa wen? Sa bagay, auntie. Sa kadakas. Age doesn't matter. Oh, mat asawa yun. Mabalin pa lang, auntie. Di kaya pa siguro nagmenopause. Agpasiguro ka ni Bobby. Kat nutumpahin ka, ha? Oh. Auntie, api ka sa panagurati panunot mo? Sabat nga dagas, auntie, ha? Nang karelasyon ka ni Bobby, sabat! Margie, balbalagan ka. Ikatim-timadag ka panunot mo. Talagang sakit din ipangka iti doktora. Saan di kaya? Madit pa nagpampanunot mo. Mabay kastoy ka. Dati ka ba't kalasingpet? Ngayon din natayo, naganak ka, karedi nga disgrasya. Nagbaliw ka ba't? Sorry, auntie. Jaktun kayat ka mangag kang kanagasta. Nagloko kan. Imbilang ko ang pudnong anak ko, ni Bobby. Kastamat kang ka. Anak kayo. Sa mo kat ibaga nga, agpasiko kang kuwana. Nagbastos ka na yapo. Diyos ko. Diyos ko. Gistayan ka na tong ba? Sorry, auntie. Sorry. Manong name hindi pa nagbasa min iti college na asidaglat tang ampay suking kuhanti babae. Irin tatasyak manong name adumat dagiti admirer ko. Ngayon awamet tiyan na isang sangayin nga riknak kadakwada manong name. Tano kasta nga ireng-reng da manong name iti panagayat da kanyak. Kas ni Donald, imbagmatang ka. Agbasa akpay, ubing akpay. Rubing laeng, nga da ka relasyon mo. Tagbalin inspirasyon mo agbasa. Kas kanya. Naguguwa po ako nga amang ni Bobby, ha? Ano pa karamanan ni Bobby dito? Yung saritaan ta, ha? Pungtod ka nga dagos. Apa nga natakamot mo na dyan ang Bobby? Anya tamok. Baka no iso kras ko? Iso kayat ko? Donald, ada yung mapasamag na ita. Gamuta, kagurgurak na dyan nga lalaki. Idi pala yung imuna pala para kakita ken kuwana. Tapi man. Basta. No di mo kayat ni Bobby. Di siya. Basta tutur ka laeng. Ang dinakparparitan nga umasdikin ka. Dinakparitan nga kakuyog ka. Uy, dito ni Bobby niya. Adan sakit ibaganak ka. Margie, alam masapol mo? Abay nga sa ganak. Ada imbilin ni Mama. Ni Auntie, abay imbilin na kang saan nang imbaga kanyak. Sapaan ka no gawid into no malem. Gabat maladaw nga gawid suna imatanda rin ti party. Kita, muna ka tulatan na. Ano ko mabibiyang mo, maladaw. Awin kayam.
ni Donald, boyfriend ko. Ay, bayaw. Na, ang pangayabang ti bayaw. Kabsat mat pangibilang ken ka. Kabsat? Siya? Kabsat nak? Sika? Kagurgura ka. Sige, nibagahon. Sige, Donald. Sige, Bobby. Bobby, kasi langin tiguram kang guwana. Kita mo kit ori kagurguram pagsasawang kit umisam lata. Datang arti nakasusuron eh. Bobby, nakasusuron. Ti kahit ko kumamit, kit agpungtot kumamit. Kahit ko kumamit, layatan na. Kit no aramid lang nga data. Padasin na, ipulong ko kinanti. Hindi ka maawatan, Margie. At dan sa basit kiling-kiling mo. Anya? Uy, Donald, imbagag pekin ka nga boyfriend ka? Kasapil pa ng som kanyak? Kahit mo sawad at... Sorry. Hindi ka rin maawadan na direct na eh. Manong nemi iti may sa nga rabii nga awan ni auntie. Imay nakpinasyan ni Donald. Donald, apay may ka? May sa ka baro. O may klaso ni bigat. Kaya nagsari-sarita lang ako itay malaman, may kapay lang. Because I love you. Di dahito eh. Tsakpay lang, kahit dahito ayat ko nakakaroon. Hindi nakadipastrikin. Flowers for you. Thank you. Ni Bobby. Abay sa pulim ni Bobby. Ni Antim. Awan ni Auntie, darapanan na. Uy, dua kayo ni Bobby. Durabang gan eh. Apagkastat sa Nagdugo ka. Isudayta ni Bobby. Margie, ano ibagam? Ano ka malang salut-sudik ka? Ano na ta? Amumot nga, takasar-sarita. Umikit ng isturbo. Sorry. Diyan kami masapulan, tay. Tay, may isang libro. Kahit anya ko man di mo masapulan, baka binulod mo. Ano nga binulod? At damat libro kami na. Sige. Nagsalut-sutak lang. Pwede pimanawan kat siyempre kiti silad na name. Abi kasi ka talaga nagsasaob ka ni Bobby. Naimay ka dito, itap na dyan nga Bobby team. Tupikuta, gawit kan. Sige, di mo iramraman dyan. Gabot allergic ko. Sa bidot ko. Amom, no kasta nga agpungpungtot ka. Ana, pangitak. Abi, hindi ko umisam na ta. Sige, umisam na. Di na pimpintas to kastat lang umis-isam ka. At na pimpintas ka pa. O niya? Aklonan ako na. Aklonan nga tulahin. No matulungan na. Matulungan ka? Ano di patulong mo ka na? No kasano nga mapatalsik ko dito ng Bobby ito dito nga balay. Kung nakmalan no saan ka magsalita ni Bobby, ngim kayat ko. Anya nga tanong? Anya? Anya nga tanong? Alaim na kiti barkadam. Kakontak mo iso na. Kalbasan na. Bugbugin nyo no pabugbog mo ni Bobby. Anya ka matibasol na tap ng bugbugan na kiti barkada. Kito basta. Abay no, magitam nga grigrigat, maragsakan ka. Siyempre, no mabugbog, may ospital, ag problema ni Antim. Madalagan ni Antim. Napatpatig ngamin dahil nga Bobby ngam siyak eh. Di mo ko na interes na. Kang kanunong ngam dahil nga Bobby, gawin kan. Saan ka kung magpanunot, idakas kan kuha na. Tao man timadi ka raramidan na ken ka. Namurit tayo sulman at kalunungan at pumano ka lang. Gawin kan, di ka itong kayat. Oen manong nemi nabayagan nga problema kan pampanunutek. No kasano nga mapukaw dito nga Bobby, iti dito nga balay. No kasano manong nemi
nga saanin nga isupay ti pakiringguran ni Auntie. No kasano nga saklangan ti pangipanan, pangitadan ni Auntie ti aming atensyon na. At kami din manunemi ti Porcher College, iti adda na panunod ko. When manunemi. Ti kabarbaro nga regalo ni Auntie kanyak nga relo. Tamalaksid iti cellphone ko nga pagururasak. Kahit ko nga dapi bisti iti imak manunemi pagurasan. Tamalaksid ka dito aritos. Kasama ten di kwentas, kan porselas, kan regalo ni Auntie kanyak, apang papintas ko kano, adat na papintas ko, iti bagay. Relo. Tinaramid ko manong nemi. Inarak ti relok. Napanag iti silid ni Bobby. Impang ko manong nemi. Iti unag, iti kahon, iti tokador na, uno drawer na. Kalpasan na, iti agsapa manong nemi. Auntie, apa anak? Bakasyon ita. O klase yo. Kahit yo, accountings na yun. Iti mall. Uno iti beach. Uno sa din na kahit yo. Auntie, da problema. Da problema. Tsak masarakan na tiralok. Nang iti si tiswam. Ti amok kit. Na idisok iti salas. Ng maumatin. Kit sa pula ma. Mamati nanti. Sa pulam nga rod. Baka da nang hala. Iso nga rod nga sa pulam. Damagam akin ni Bobby. Baka napidot na, kinindulin na. Pag isumat ko masalik ni Bobby manong na ini. Bobby, mama, nalagay tam relo ni ading mo. Relo? On? Nalipatan na kanong ti salas. Baka ito panagdalos mo kit nakitam. Diyak nakit kita, auntie. Ay, mama. Auntie, mama. Diyak nagit kita nga talaga. Adamat relo. Pag ano kumali dyan nga relo. Kan pangbabae mo dyan nga relo. No nakita ko ma, hindi ko king ka. Margie ngam awan. Auntie, auntie relo, sa pulin tayo kuma. Malalato sa pulin tayo. Mat. Baka no, nasarekta amin nga kwarton. Nasarekta kat nga din ta kwarto ni Bobby kat samot pay. Taapay ko mga mapantirelo ti kwarto na. Padasan ti auntie bakit agululbod? Kita nyo kat sanga ti mulong nga nagsapol. Wala ta na panan na. Baong ko iso na. Auntie, sumret ti silad na. Baka kit no, tila maal-alo yung amin. Amoy kaduan na kita street children kita agtaktakaw da. Ano agtaktakaw? Kito, awan ti makanda. Isong agtakaw da. Diba? Kaduan na kastang street children. Alam natin, sobrang tayo silat na. Baka anyat amoy, baka nagtatirelok. Manong naming simrek kami. Kat nga anti pinalubusak lahat nga nagkukag. Kawamat. Kantak mamati nga sumangala. Ngati amoy baka indulin na. Linoktan na manong naming ti kahunti drawer. At ito o makita yun, di? Makita yun? Agtatakaw na diyang street children. Papanawan nyo nanti. Ang mga saan lang nga relok titakawan na, baka nagkitiba alahas yun. Bakit no, hold upin na tayo. Ang mga kakontak na akyat bahay gang. Anyat mo yun, baka kakunglot iso na. Kat umay na dito, kita ramasan na kayo, ramasan na pay, papatayin na tayo. Auntie, api ka sa panang kita yung kanyak. Saan nga maaramid ni Bobby na ito Margie? Api nga kastalangan, di pa nagtalagyokin ko, ana? Sumurteng ka. Kahit mo guraek ni Bobby kasta. Kapot ipatpatagyo, ipatpatag ko kasanak. Impaanak na matibagi na kanya.
Dakkel kan, balasang kan. Agradwar ka ito ngagpadpada ka ni Bobby di college. Di mo pa inikat ti mating ugalim. Ano nga mating ugalim kayo magbangayo, anti? Siyak tinatakawan, siyak pati papasulan nyo, siyak pati ungtan nyo. Siya tinang kabil trilong. Iti drawer. Dito silet ni Bobby. Ano nga matpambarag yung kabil, anti? Ang dami ko mabok, sumarnagan! Nadadan nga patsiniso lang yung siya. Kamis mo akala kalyo. Banyo, anti. Na makaradwar at tulagin din ka trabaho. Pumalaw wakto nito ito nga balay. Dakilatan ka na dyan nga babi, iti. Agden na. No kayo dyan, nag-asawa pa kayo, nag-asawa kayo. Ano ikaw, anti. Anti, dinakpungutan. Itapay lang aramidag kang kanito. Margie, kapataglag, baskan. Ano ikaw, anti, dinakpungutan. Saan lang nga pungot mo, Roy mo. Nung saan ka kagbalbaliw? Talaga nga sikat papanawak nung saan ka kagbalbaliw? Manong nemi, aging ka alagturpos kami ngagpadpada kani Bobby. Nagkuyog kami pa, manong nemi nga napan nag-review ng saan ko pagpagunyan. Isot umasadig. Okay ka ba? Di ka malag nervyos. Ano ba kang nervyos, May konstantin mo ka lang tag-review. Wen, basta di nakasasgan. Abay ka nasasgan na. Nagkuyog ta nga may ito. May mensa nga balit na nagkapunta. May mensa di ina, ibilbilang ta nga ina. Malamarik na kanya kapsat. Ano kami timarik ng kanya? Itulukodan ti raramida makastoy. Diyak to pulos mangimulat ikorakan ka. Tapay. Gapot ipatpatik. Kas kapsat. Di ka lagbain. Api ko mamabainat. Ampun ka lang. Padpata ta lang. Ano? Nung sa anak ampun ha? O, hindi kasuratan. Ngayon ampun nak nanti. Si kaadda. Napigsan na ay ka. Ohan. Imbiling ni mama kanyak. Nga pakikita ka siyempre. So nga, no niya ti problema. Ibagam kanyak, ti problema. No adda ka. Aping adda ka. Umatayo ka. Atay wanak, di na papagunyan. Sige, nusot pakaragsakan. Manong nemi diktek kam ti board, kasladyak may concentrate. Awan ti sabalin at ti panunot ko na ti. Nuwapi nga makikita kami dati nga babi. Concentrate ko matlahin manong nemi. Idirimuar ti resulta manong nemi agpadpada kami kani babi nga nakaruan. Ada ka no regalo ni ni auntie kada kami manong nemi. Ano ti regalo yung kanak auntie? No anya tawan ken ka. Isutitid ko. Kandak ti mo katakayat, ti mandani ti kotse. Nanti, kakaiso na nga. Idi adda kayon. Kaya ni Bobby, ket agsusuerte iti basit nga negosyo. Nga di makel, di masenso ka ba ka na kayo. Nanti, pati ni Bobby, kanyo ti kotse na? Ang mo yung matan nag-drive. Kabulbulo din yung ti kotse, kada damat tin lisensyayo. Oh. Napimpinta sa amin ti kotse na kami siya kanti. Pang sport, pang lalaki. Ito mabalin ako pang... Ang ka nag-imon. Nanginingit ako kapag tas kotse ng suna. Auntie, thank you. Masalusot ko man, auntie. Abi ka talaga nga di kayo matanagas asawa.
Pag kumapala agasawa, kanada kay materngandak ko. Ti purpose ko ang gasawa, katap dumadaanak ni anak. Kapag sanggirak to. Abang mangalak ko mapalang. Baka problema ka lang, makasara kag ti babaero no mamarte kong sogador. Baka isupay nga paggastusa. Baka balinak pa yung madangdang ran, no? Kasi nandiyak maitid kayat na. Na pimpinas ko mampilangan din, no? Nagsawa kayo. Ano, sa bagay, andi. Ubing mat pa lang tila ngayon. Kano kabay kay ni Bobby. Oo. Sa bali man ito panunot mo. Ay, saan nga dakas, andi? Nukas pagarigan. Saan to mapasamak na ita? Gabuta anak, di pangibilangan kini Bobby. Ina, di pangibilangan na kanya. Adumat tikas na mas pasamak ang tinakas pagarigan. Ikatimdatan di panunot mo, Margie. Ulitek. Idi palaeng ubing kakit ada sa bidong ta panunot mo. Laka madino na duma. Alon, nun, sambot ha. Kanuhan. Saan ka din na pampanutan ka nalas? Sambot ka na kasan di baro iso na balasang ka. Ikate mo deta. Isarte mo deta. Tama nga ibaga kagimon ka. Ha? Alam niya, auntie. Jack kad madlaw. Ngat sikat at pragkras mo kini Bobby. Anya? Auntie, wait. Kasi ko magkrasak kang kagurgura, hindi pa ubing kami. Manong nemi adan trabaho kastamatan ka ni Bobby, agraman ka ni Donald. Ngam sa naklatasar sardengan ni Donald. Pasari tawagan nak manong nemi no kasta nga, amunan nga, ada akong tirawar to bisi. Hello, sweetheart. Ano nga, sweetheart? Kibagbagam, ha? Diba? Inyam amuna kidikin ni Bobby nga boyfriend mo, hindi at data palit college. Ibaglan tikas jay. Gabutakit ko lang nga, mamon direksyon na. Ngayon saan ka pa inaklo na? Mabaling ka ting awisan ka? A dinner? Ito na no? Ito na matanda ba? Umay ka to dagasan di malayo. Pakada ka kinantim. Sige, pakit din nga saan. Imbaga ka ni auntie manong name. Auntie, umay nagdagasan ni Donald. Nag-dinner kang kano? Isunod lang sa panagan-arawat mo. Auntie, agbagay ka ni Donald? Ama magsapay nga aram ka? Yung sama ng naklon. Siguro, aklonek to, tao matin sa balikan aram kanyang nusagin si Suna. Gabat ipamati na kita, boyfriend ko ni Suna, kat girlfriend na kun. Kat siga, Bobby, iho. Mama, awan date mo. Itang weekend. Awan, mama. Ito nabigan. Papanam nabigan. Enak to, paspasarin tamol. Malaksi da, mama, no, kadwa ka. Kadwa tayo ko man ni Margie, ang baka anda kayat. O, Margie, agout of town tayo to, o nabigan. Nakailatan. Hindi. Nung sikakin siya, okay. Ngayon no, kadwa tayo ni Bobby, huwag na. Huwag na. Hindi na kamdulatan tagkuyog. Nagkuyog kayo. Di pala ibaga, gasawa kayo. Ano na ko nam? Oo, auntie. Ay, auntie, isudaitan ni Donald. Margie. O, apay, ibagam. Ingat. Unang ingat. Apay ko mga ibagam ka natin ingat. Agalanod ka kinin Donald. Apay ko mo. Amom, no parparigat ba sa tao? Makapanulot takas. So, agad anod ka keng kuwana. Nagbalimpay ng takas ni Donald keng ka. Ika nga rin. Ne, nagbusbusinan. Naglugan ako ni Tikotse, manong name ni Donald, kalpasangan lokat na. Kanada ni Sona ni Tris. Batog ti Manubela. And then, let's go.
Intan ko naman nakamisot ka. Intan. No, saan mo kaya pagkandaan ko doon sa aga ko. Dahil ito kakaiso na manugot ka ng data. Masursurong ka madlat ta. Ano kami kasurong mo? Sinulsod ni Donald ba nung nami nagtatarahin ko sa ino? Awan? Problema man ni Bobby? Kuna ni auntie, out of town ka kaunon bigat. Jakmat kayat ko nakatan, kaduami ni Bobby. Dakailatan ko nakit, opo, gusto ulit ragsak ni Bobby. Gusto ulit matiisam ni auntie. No, ibaga kini auntie nga suda agasawa kagura nak. Ang takalmat kat, pamatik. Nga lang anak ti pignibilangan ni auntie kini Bobby. Ken ori ni Bobby. At pintas ni auntie. Apag katawa ka. Diyan ka mo no, agimon ka wano saan. Agimon na kuma. Pagimunam ti bukod mo, auntie. Kasano ko ba? Di mo ko na ibagamanin kakras ko, nga lab ko na dyan nga Bobby, idin to takagurkura ko na. Mabaling ka din nga sa aling isot topic ta. Sige, kakinsiyak lang. Okay? Iti restaurant manong nemi nangala, nag-order manong nemi ni Donald iti arak. Hardeto hanga champagne. Nabibintas, no brandy. Ore basit lang. Agsama yan. Donald, awang ko matitagas sa panggip mo kanya. Apa ko matitagas ko panggip ko kanya ka? Baka bartekan nak. Kapilitan ng i-hotel nak. Saan ka pilitan uminom ka, hindi mo kayat. Nagbadi ka ti panunot mo kanya. Sorry Kasta kami timbaga ni... Sino? Nadya nga Bobby Abay. Agan anada kanukin ka. Taamangan no, para parigatan ka, ka pala aklunin ka, baka no data ka sa pangipo kanyak. Kasi di ko na ni Bobby. When? Posible ka di mapasama ti kasta. Adot ka kasta No, hasad nga maala iti sangtong dasalan, alaan ti santong paspasan. Margie, iba't patig ka unay-unay. Katusot ko na. Baka mapanunod ka nga, biglain ka. Baka kingkukuna ka lang. Baka dubtan titugundawang nga dyan sakit arakupan ka. Agkang ka. Kaduhan na matigas ta. Intun maarakupan, maramanan din tibibig ti lalaki kit ituyak na. Hoy, sana ka kasta. Uminom ka. No? Tsaka ito minom. Hanggang mabartek ka deta. Single shot lang deta. Siyak, double. Kaya oray sana ka mabartek no sikat mabartek na mabartekan na. Adong natawan ko ang agararim kayo ka. Amo, nangato babae dita. Adarte one day lang, may hotel ko. Ngayon saan nakaseryoso ka dakwada? Sika, manong tawan. Nagrikat ka. Kinuna naman nung nemikit namin pinsan ng tanggwab na. Ti kagudwa ti baso. Anong name? Nagmayat nga sumrek. Inumam na ko kamon. Dadatan ko order tayo mangan. Order pa ti arak. Baka mabartek ka. Ti pa nag-drive mo, laglagi pem. Tilahin ko ti nakilogan na ka. Namura tayo minum man rin. Ipanawan ka no kasta ang partek ka. Mangmangan kami manong nemi di tultuloy na natot minum. Agnadalan ti pa nagkunin na. No, ada inom ko na kastoy. Ada nga rumuburub tiriknak. Kayat kang arakupen. Kahit ko kaganti ka bibig mo. Okay. Alay, ito lamot mga. Awan pagtanagam kanya. Nakainom ka lang sana ka na Martek. Gusto na lang ta.
Kahit ko nga matmatak ni pakabuklam. Kahit kong imaginin nga, awanan ti arwate. Akit kitak ti barokong mo. Wow. Ang ganda mo. Manong naimik kabagabak. Demonyo mo di ba nagkita kani Donald, manong naimik? When manong naimi, saan ka nagpadlaw nga dan ba nagbuteng ko kenkuana? Ada dakit imisamat, ala Donald, nabartag ka. Kaya ba lang tag-drive? Kaya? Ore man pa drive ka. Nga, agkuyog ta nga agampayag di langit. Kaya mo? Manong naimi dinagdag ko ni Sona, apamang nga nakabayad kami. Entan? At ibayan na kahit matulidak. Ay, bibiyang ko ba eh? Basta magnaka. Ni manong namin sinalabay na. Donald. Matulidak noong pagkaptak. Gusto nga kalabayan ka asto eh. Pinabusuyak latan manong namin tap no makarawar kami na. Naman nga tataramindak. Makapag-drive pa nga ta. Idaanda kami manong namin ti parking nga. Area nga nakaiparkingan ti Kotsena. Adda kami ni ti Kotsena. Di naman ilokatri daw anong name tapno. Aglogan ak. Yung siyakot din akong likat. Tapno aglogan ako nga inarakop na kabigla. Ito na. Kukuha ka. Urain sa paspasama kukuha ka. Ito na. Manong nemi inya sa dagnan ti rupa na itirupak asidagan iti bibig na ti bibig ko manong nemi di pagamom tada ng guyod kang kuana ano isurot ak ni batan ada ng guyod kang kuana manong nemi na isurot ak na ipatandak met lahat gaging ka na nangikot ti bugbog ada mang dangdangan gani kani Donald. Limaban mo ti Donald ba nung naimi? Sana kabaylan? Naturid, kinuktaran ti kalablaban niya. Sino ito nga nagisalakan kanyak? Natulid ba nung naimi ni Donald? Ti kalablaban na kita. Timalyaw kanyak. Imasadik. Bobby? Oh my God. Jagot check. Ipatanak! Oh my God. Oh my manin ni Donald. Apay nga ninanaom suna. Apay nga natipam ti Roman sa amin, ha? Anong Roman sakit kahit nangaramisan? Anong ramisan? Tulay ba? Umay kakadin. Pag sinakruinak manong namin, dinanog-tanog ko tinubanog. Batanak! Babi, batanak! Babi, batanak! Yung sadak kinibatan manong namin kasla umat sakit nga mariknan parang danog ko kayong kuha na ti barukong na itiro pa na. Hindi ba kasadag kami manong namin ti Kotsena, tiloktan na manong namin ti Ridaw sa inserrak iti baba, inserrak iti likod. Ditam. Kinuna na manong namin kit indog krikap nan ti Ridaw. Sana pa ni ti Yanti. Ridaw asadag ti manubela. Ngin tim sagak manong namin. Tim maraya kinamat nak. Di nakamata na kasta. Oh my God. Opi nga gawin nak. Dadaga sa pag ni Donald ko naklang arudin kang ka. Ano nga daga sa pag kaya agayan na kami, inarakop nak, bisit doon nak, kung mga apay ginuyod mo, umapal ka? So anak ng umapal, kahit ka lang yung salakan. Umaykan, agawitan. Ito kitaktayan ni Donald manong nemi awanin ti Kotsena. Hagtak siya aklatan. Agawitan ko naklang arudin. Umaykan. Sige. Magilugan ang karugin kan. Awan ti aral manong namiking ka nakadanon kam dito balay. Nagtaro sa konsilat ko. Diyan ka mo nun ang nagsaritaan na gini, auntie.
Tas mabat ni auntie, kan kuwana, edi makastrict mo ten kadata ko nito nagtisilid ko. Dak mat mangmangigit. Apa kasi tinaramid ni Donald? Sobrang bartik na. Tawagag ti loko. Ti cellphone ko iti bag ko. Nag-ring ti cellphone na. Sinong batan na? Hello? Donald, diyak kaya tinaramid mo. Ada nga diyak kaya tinaramid at nubium. Anong nubyok? Tinangisalakan ka. Ni Bobby? May sana na ita. Oras mong ibilin. Pabugbog ko. Papapatay ko. Kabigatan na manunay kabayata lamang mangan kami. Uwan, dako makayat ti magsangong inayaban nak niyanti. Kaguran nak mo itong tanak mo di magsangong. Ano na ba sa makidrabi? Ha? Margie? Auntie, ang gading yung istorya kata kayo ni Bobby. Sikat kahit ko mga pakangigan, no niya talagat napasamak. Inatipan ni Bobby ti romansami kay ni Donald. Romansa? Ngunit pa ng pilit na kumaking ka. Agul-gul-agul ka. Kurang na nga ti panagkikis, panagpaarayat mo. Iba't patag mo ni Donald? Abay, saan ka sumungbat? Saan nanti? Sino nga tipat patag mo? Awan. Halangan ba't nga baga kinipat patag ko ni Bobby? E dito tumukto sa dilangit ni Gora keng kuwana? Ano kahit mo papasamak ka ni Bobby? Awan nanti. Kahit ko lang yung baga keng kuwana, mangibang pangta ni Donald. Kabuti kasi yung naramid na. Nagasaga na kamatay. Masalak na ibang kalaing adin ko. Style mo. Kabuti ba't patig ka? Kaskabsat. Tsaka mo noon at paspasol ko king ka. Apay kastoy ka kanya. Mawang tiwag danagam. No tirad na midikat. Kahit kumunga mapukawak iti dito nga balay. Aramidek, tapno grasa ka lang. Ori nagawid nak ni mama. Imnaskan nga, umadayo ako. Di na siya at nukasta. Nakunak tinakam ko manong nemi. Naging ka manong nemi, nga ti may isa nga malam nga panagawit ko dito balay, na danon ko ni auntie. O, kumusta pa nagtrabaho, Miha? Okay, mit auntie. Saan na kan nga si Store Bumpay ni Donald? Sambat din. Simbarde nga auntie. Nasiyat na kasta. E di mangan kami manong nemi. Auntie, apay, mangan. Atasap sa pulam? Ni Bobby, auntie. Di mo, pakaragsa ka tayo, no? Habang makit-kita isuna. Saan ka din nga, adad nga maimas mga, no? Awan ni Bobby. Makan. Sige, hindi. Talaga maimas ko mga tao ni Suna. Pakalawas na, manon na yung awan ni Suna. Naglokon. Kasi lasap sa pulog ng tintikadala. Oh, abesan ka makatal na. Ada ka di problema? Kaya mo kita mong problema mo. Kapag awanin ti tao kagurguram. Uwan kahit mo makita iso na tapno pagsawsawam. Tapno ipeksam ti pungtot mo keng kuwana. Tapno ipirkak mo keng kuwana nga isukit ampun laeng nga nasken ngagtalo iti dayto nga balay. Auntie, makikawa ka, taawanan ti mismiso utam. May kawa ka tawan kuskusilapam. May kawa ka gamutawan ti
Bugbugarem. Awan ti bugbug kawam. Nakalalas to galim, Archie. Awanan ka ti utang na pagkanakin. Alam niyan, timet. Bigbigay kamat kahit nga utang ko na yung pagkanakin, ti panangala yung kanyak, panangasikaso yung kanyak, edi awanan da papaki ni mama, nga da kayo tinang paadol kanyak, nga da kayo ti, nga po na nuapin nga kasto, nga may sa akong nga professional. Bayan yun, ti, sa akin, ba't ka may bayan kahit? Nga po ta, di kayo nag-asawa, kahit awan anak yung, isyak tot makamu kada kayo, anti. Amok nga bigbigan kan subadan ti anyaman nga ayat yung kanyak. Kanyak. Among nga subadan. Among nga bigbigan. Ngim ti utang mo na yung baga nakim kini Bobby. Anda ka ti utang ko na yung baga nakim kini Kuana? Kahit kong ibaga kini Kuana. Kahit kong ibaga kini Kaya. Nga edi, nasumsumgadan ti kotse. Sakbay nga bimtak ti kotse. Ada may isang ubing nga nangilokat itiri daw nga batog mo. Nga nangiruwar ken ka. Nangguyod ken ka nga nangiruwar. Sakbay nga bimtak ti kotse. Amom no siya sinulit ang ubing? Palaboy-laboy ng ubing. Ni Bobby. Hindi. Isot na kamamok ken Kuana. Isot nang ibaga, isot imbagada ng ubing nga nangisalakan ken ka. Ngayon din amuak nga may sa kadagiti street children. Inalakon. Isong edi, napukawan pa nakatrumam. Adan nga nakitam ni Bobby. Apa nga tayo yung baga kanyak, hindi ba ilang kumandi? Oras ang kong imaga, nung napindas ko matugalim. Sa tinungar di tante ni Bobby, anti. Awanin, sa munto na makit-kita. Taga-gurguram nga ron. Anti sa tinungar ni Bobby, awanin! Kahit ko makita ni Bobby, ante. Kahit ko nagyaman kay Kuana, ante. Asin sayan na. Manong name ado nga pilit ko tapno ibaga ni Antino sa dinot ayan ni Bobby. Dinawat ko pa yan manong name the cellphone number na masapol mo kay Kuan. Cellphone number na anti. Apa nga awon cellphone number na kaya ka? Gamot di mo kahit hindi nga tawagan. Umaalat cellphone number mo. Kandi mo di nakamat matawagan. Kandi mo tawagan. Anti please cellphone number na please. Imbilin na nga saan ko initod ka. Ayun ko makita ni Bobby, ante. Nakapay? Ayun ko nagyaman kang Kuana, ante. Agpakawan kang Kuana. Ayun kaya't kong ibaga nga. Nga niya? Isungan sa aklo din Donald, ante. Kabuta. Kabuta, patig mo? Sa pulim. Anti ba ngayon sa dintayan na? Diyaka mo. Gabot na din na kahit ngayon pakamukan niya. No talaga nga kahit mo tagpakawan kay Kuana. Sa pulim. Agrigat ka. Manong Nemi. Kabigatan na saan nakasimbrek ito opisina. Napanak iti pagtrabahuan ni Bobby. Yes, ma'am. Kahit ko kumasarita ni Mr. Bobby Sarmiento. Dalang kalman nga nag-resign.
Im, sa dinuti, napanan na. Data ti sang mga mo, ta saan nga biyang ti kumpanya nga mga mo, no, sa dinut akaran ng opisina. Mabaling ka din nga maalat ti contact number na. Abi, miss, sa sino ka kadi? Abi ka sa pulan yun ni Bobby. Ada ko mga mas kanang bagay ko na. Adamat pero lang siguro di personal record na ito. Mala siguro ada siguro mo dito contact number na. O sige, mabait lang. Naman pa isang kumarumbeng ang okay lang. O, pero contact number na. Agamanak, miss. Sige. Indial ko manong name. Unattended. Inulit-ulit ko nagmalmalim unattended. Sa dito pang sapulak ka rin yung tao. Apinas ka nga gabsenak di pisina tapno sa pulik suna. Si Mang Petak dito balay manong name. Kumusta? Auntie? Imawag ka niya di Virgie. Kaopisinak ni Virgie, auntie. Abay kasang ka kanong si Marti Pisina? Saan na panabanam? Abay kasang siya tikuntak na. Unattended ka na sa cellphone mo. Yung check ba't inindap ah? Ti salsalutsudag no apay nga saan ka si Marti Pisina, malmalim ka. Ngawan to Pisina. Sinapsapol ko ni Bobby, auntie. Unattended na kanyak di opisina. Contact number na, unattended met. Napangka opisina ni Bobby. Hindi ka kalman nga nag-resign. Auntie, isa din nga talaga tayo ni Bobby. Bagayon kanya ka, auntie. Hindi ko magbarbarigatan pa eh. Awan tiyam mo. Nasadyak mamati manong naming saan nga mo ni auntie. Din lalo siguro kaya't ngatid kanya. Siyempre kang madlang ito bisina ti kabigatan na manong naming. Allah, pinasang ka siyempre di kalman. Awal ti pakpaka mo, mag-uungat ni sir. Sorry. Sorry kan ko na. Napanag nag-sorry manong naming. Alam kami di problema, ha? Miss Sarmiento? Ano ti problema? Ada kami sinapsapol di kalman, sir. Nga di ka malang nagpaka mo. Kat kaado ti trabaho. Sorry, sir. Santong mo ulit. Sige. Sublikan tilam sa mo. Trabahoan. Break time manon nemi di masidag ni Virgie. Ano kami di problema? Ano manin nagkamali ka ti trabaho. Wala. Pulong ka kini, sir. Si kamat, Virgie. Amo ni pulpulong na. Anong problema? Ada kami sa pulik. Sino? Di badak nga ampon. Ah, your brother, ni Bobby. Abi kamin, nagtalungan sa Jibalay. Tapay. Mo? Di mat ibaga ni auntie, nasa din tayo na. Napanak to pisina ng Kalman. Nag-resign ka nun eh. Di tawagan. Jack mo makontak, unattended eh. Di palang Kalman, di rabi, di bigat. Tawan, madilat na. Nag-change siguro yung contact number ah. Siguro. Abay kasla, sapsapuli masuna. Kahit ko tagpakawan. Bakit lang namin di basol ko kinkuhan eh. Hindi pa lang uping kami. Di ba't kami nimbaga ni auntie, ngay sugayam ti ubing nga nangisalakan kanya kidi. Nangiyadayo, nangiruar, kinangidayo, ti kotse habimtak. Niraman ako ma. Nga natay kas kadiginagan kanya. Ngayon, ni Bobby kat may sakari kiti, walang nga ubing iti kalsada. Nga daidi ka daidi nga pasama ka, kiti sungarat nakasaksi nga taa. Kahit na siguro tumulong, kahit siya tinaisalakan na. No, kung may imbaga ni auntie di, siguro, sana kasi kang kanayon ko, kagurgurakin ko ano.
Kanan niya, marik nang ipatpatig mo. Ti lalaki nga kagurgurang unay, ipatpatig mo itan. Bayan, tatulungan ka namang sapol. Ito no sama itong Domingo. Sapulan lang to ni Bobby. Iti makadakas manong name. Diyak may imas timangan, kada maturo. Doon alawas manong name. Hindi ta, salag ba nga makabangon? Margie? Hello, Margie? Abe, nakabalat na silad mo. Green kan, aldawan. Manong name yung bagat. Andi, nakalaktiri daw. Simrek nanti. Ano masusama ka? Matibag-bagi ka, andi. Nakapasutak. Nakasalukit. Di kan saan pa katurturo kan? Sinsidera na ti konsensya ka ti. Abe yung gastoy. Abe di yung aminimba ka kanya. Ay sukayam din ang isalakan kanya kini. Tsak pa yun di pa basulam. Lakasaysayat ni Bobby keng ka. Awala pulos tim pakita ng amadikeng ka. Ori pagsawsawam, ori tagtagabuam. Nga kakanayon ko magbaga keng ka. Nga sa among aramidan ti kasta. Rumbeng una nga respeta remiso. Nagapot inaw ng imsika. Rambang una nga nagbaling ka nga siyat kang kuwana ta na siyat min suna. Unsak mga watan tarik nam. Teko na ako na. At siguro depenensya ti panunot mo. Karedi nga pa-disgrasya nga napasama. Hindi. Buwangan kan. Tama ka rin. Suta kan ti. Kain mo to hospital. Kain mo yung confine. Tapos nagswera ka. Nagbara ka magdayan. Iha, alis to nga kumpet sakit ka. Gapot na nakapsot ka. Nakapsot ti immune system mo. Gapot ti puyat. Kansa mo nga makumpleto ti mangan. Ngayon, itong mga wagag ti ambulansya. Manong nemin kumpay nak nanti. Panak ti private room, manong nemi. Kumusta kan? Auntie? Pumipigsa ha? Ngabutan na kaswero ha? Adarome nga si kaswak ito pisina. So ang bati ka. Bilinig ti nurse. Ano ka nga bantayan na ka? Anak ka bang panawan? Exclusive nga nurse muna dyan. Auntie? Lagi na nakamaturog ka lang. Awan sa bali ubaran, di maturog. Naturog ak, manong nemi, iti may kaduang aldaw nga kandak ti ospital. E di makariingat. May isa nga, napindas nga babae, tinamulog atak. Umis-isa. Hi. Hi. Pasensya ka, no? Sakti mo na nga nariing. Sakti, adad to eh. Sino ka? Hanggang ama mo ah. Adala na panan na. Isogin bati na. Ni auntie? Saan? Ah, isoderan. Bobby? Ay. Apay ang palubos mo, sakit ka. Bobby, manong nemi, bumangon ako mga harakupik ni Bobby ng malagip ko. Nadagayam kaduha na pintas ka. Babae. Agamanak, Bobby. May taksi na karan. Nga kaduhan ti boy, girlfriend mo. Ni Cynthia. Cynthia tinagan na, hello Ipag. Habang awagan na ti Ipag. Boyfriend mo ti kapsat ko.
Babi, nagpakuyog lang yung kuwan na kaopisina. Iso ti, boss ko. Kanadan asawa na. Bobby, yes ma'am. Ma'am. Ma'am manin. Mabaling nga Palawan kan. Palawan kayon. Sige. Thank you, Cynthia. You're welcome. And congratulations kada kay kadua. Bobby? Yes. I'm sorry. For what? Kada giti nakaado nga basol ko ken ka. Amo nga ti sorry nga ibagbagag kat saan nga makaanay. Tapno mapukaw. Mapukaw iti panunod ken riknam. Kado nga mading nga naramid ko ken ka. I'm so sorry. Saan nga rumig ko sorry ka. Tausot ko nam. Ti sorry kat saan na nga ibabawi tinalpasa ka na pasama. Ngam tinapasama ka na pasama ken. Oren ramiden tayon saan nga magbawi. Agamanak nosta. Agamanak din. Panangin salakan mo kanyak. Kadidiyan nga disgrasya. Rubeng nga siya tagyaman. Tano saan ka insalakan? Saan ko anama mo ni antim? Ni mama? Awan ko mati. Naturad nga nangampon kanyak. Ore din nakapkapin ano. Saan ko nagunod kas nga masakbayak? No saan gapo ni mama? Ken kapukin ka. Gapo kanyak? Taapay. Sana ka pimanaw nung mapagkayat na khindi ka papanahon. Naging gadyak na ka maggraduar. Ngayon mapag pimanaw ka. Barbarin ko na. Nisyo at talaga at pakaragsakam. Barbarin ko na. No ti papanaw ko kit. Sa pulan na to. Sinapsabol ka. Tapay. Tarnogyaman na ken ka, ti patang isalakan mo kanya. Ken? Ken, ti panangipatag ko ken ka. Kas may sakapsat. Nalablabas pa yung kapsat, babi. Mamatiak nga ta. Kahit kung ipanagnaik ka. Nga tayo tatiga po na no aping awan tit yung bata ka lagi tagar-arim kanyak. Gabot na sikat. Siyak tipat patik mo. Papi. Kahit kung ano kupin ka. Bimangonak manong name kit inarakop ko iso na. Papi, I love you. Sorry. Ha? Papi, sorry ko na. Gabot natin sa baling amat patik mo. Danong-danogan ko na yung bagam tikas na. Awan. Gabot siksika lang yung tipat patik ko. Margie. Oh, Bobby. I love you. Naglanang dagiti bibig mo itinapahot manong nimi nga dinimunap di mi napupuutan nga simrik ni auntie. Wano ni mama. Kad nagpalakpak. Hindi yung pala raramid din natin. Anta kayo ospital. Agkalay sa kapelaw mo na. Auntie. Auntie ka di pala. Mama. Okay. Kumusta ka? Pag-anak ko. Mama. Rumana ko di ospital. Magtutulagan yun. Magtutulagan tayo yun. Kaano ito pa nagkalay tayo kanduwa.
Manong nimi adu iti saan nga mamati idita may pablak iti pagiwarnak iti umadani na panagkalay sa amin kini Bobby. Ngay mo isim ni Virgie manong nimi ti ka opisina. Sikati may dupono na Virgie. Oh, apikid nga saan eh. Sinumat nga ruting. Best man. Ha? Tsaka mo ni Bobby isuntot baka mon baka ni Donald. Ha? Hari ka na mapasamag data. Hindi nga gagayim kin kinaskola ak nga mabay manon na may pata ka mabay inimpitarak ida. Kagurgura na. Sumot nagbaling nga asawa na. Nagbaling nga asawa na. The more you hate, the more you love. Ako nada. Di agdama manon na may nagtultuloy ito pa ng opisina may kanibabi nga asawa. Kad nagtalinaid kami ti sidong ni mama nga ni mama manon na en pasublat nan iti kasusyo na tinegosyo manon naming isulatan mang manage tanian ti wanon ni mama so ti mga asikaso kada kiti talo nga apu ko na kada kami pinagsasarununak manon naming pinututan ni Bobby na ito ti pagkasarita ak manon naming nagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa ken nornos kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biyag kada kiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Ito yung karot makautang ka nagyaman nga paghayam mo, Margie. Thank you Margie, tingka pa nagsurat. Maraming salamat may karagiti aming nga nagkaado nga dimngeg ka nagbuya. Salamat po kada kayo aming nga sangapada.